Hi guys, welcome sa Hype Insider. Today, we will unbox this Air Jordan 1 Zoom Fearless. Okay, so i-unbox na natin itong Air Jordan 1. So, in-order ko siya sa mismong Nike. Okay. I-unbox natin. Dito, merong pull for freshness. So, pag umorder ka sa Nike, ito yung itsura ng box mismo. Merong Nike logo dito sa labas. Then, you help plant a tree. Yun. Kasi recyclable paper ito gawa. Okay. Ito yung mga description ng details ng order ko. Yan. Wala mo, dito yung packaging na nakatulong tayo sa environment. Okay. So, let us pull for freshness na. Okay. Unbox na natin. Air Jordan 1 Zoom Fearless. Ito nga palang Air Jordan 1 Fearless, no? Zoom Fearless ay ito yung pinaka-last sa series ng Air Jordan 1 Fearless this year 2019. So, bakit nga ba Fearless? Kasi sabi ni Jordan noong 2009 nung ininduct siya sa Hall of Fame, yung fear are limits na it's like an illusion. Okay. So, ito yung box. Nike logo. Nike logo again. Then Nike and the swoosh, name and stripe and are trademark. Nike, Le Terme, swoosh et son single, set down. French. Then Nike logo. Nike logo again, yung size, basahin ko. AJ1 High Zoom Fearless, multicolor, varsity red, black. Then yung size nung sapatos, which is 10. Size ko kasi 10, no? Then yung logo ni Jordan, dito. Okay. Then yung barcode nandun. Saka may QR code sa baba. Underneath ng box, okay, Nike logo nandun. So yung mga ibang description. So yung nakalagay dito ng description, Nike, saka Jumpman, air sole. These air sole brand shoes contain air sole brand insoles. Unbox na natin. Okay. Wala. Okay, then ito yung sinasabi ko. So yung nakasulat mismo dito sa cover na plastic, no? It's a bit plastic or paper, some special paper. Limits like fears are often just an illusion. So ito yung sinabi ni Jordan noong 2009. Another paper. Sapatos. Okay. And another one. And meron tayong catalog, no? Ito yung sinabi kasi ni Jordan, limits like fears are often just an illusion. Michael Jordan signature, color black paper, at the back, fear. Then may slash. Sabihin, don't get any fear. No? We must be fearless. Okay. So ito yung laman ng box. Ito natin yung paper. Ating special sa loob ng box. Okay, kapon. Then ito na yung sapatos. Makikita natin dito meron siyang tag. Gaya ng sinabi ko ulit, ng paulit-ulit, limits like fears are often just an illusion. Then yung signature ni Jordan.
Color black siya. Okay, then may Air Jordan, yung swoosh. This top is made of 3M. So, mapaka-reflective niya once na natamaan ng flash or ng light na masyadong matapang, no? O mataas yung pinaka halocent niya. Then dito Zoom Air, no? Instead na nakalagay Jordan logo or Nike Air, Zoom Air. Yan. Then yung sintas. On the side, yung swoosh. Okay. Then dito, meron ditong serial. Nakalagay C8082-AZ1. So, anong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun ay College 8082. Si Jordan, nagsimula siya ng college year niya noong 1980, 1982 bago siya pumasok sa NBA. So, why AZ1? It is Air Zoom 1. So, yun yung meaning nun. Then, dito naman sa tang, nakalagay dito yung Nike and the swoosh, name and stripe are trademarks and your guarantee of quality. Yun. So, yun yung loob. Then, meron siyang paper na pang-protect sa ating sapatos. Matigas na paper, no? Yan. Tapos may Jordan logo. Okay? So, ito yun. Then, sa baba, okay, tingnan natin yung baba. Transparent siya. Then, yung taas, I think it's color white yung taas, no? Then, pag pababa, may gradient siya papunta sa pula. Then, makikita nyo dito sa loob, sa loob, letter Z for Zoom. Z. Madaming Z. Then, yung Nike logo nasa gitna. Okay. So, ito yung pinaka-sole ng sapatos. Pag bumili kayo niyan, meron kayong tatlong sintas na pagpipilian. Item, red, and green. I don't know kung anong itsura niya kapag nilagay mo yung green. Di ko ma-imagine yung itsura. But, sigurado, pula at saka item, the best for this shoe. Okay? Then, dito nga pala, meron tag Zoom. Nakalagay. May tag dito na Zoom. Yan. So, ating testingin, yung pinaka-reflective niya once na tinamaan ng light. Strong light. Okay, so I will get my phone. And lagyan natin ng flashlight. Okay. Yan. So, let us see. Okay. Dito sa kabila. Tingnan natin kung ma-reflect. I think mahina yung ilaw ko. So, hindi nyo masyadong makita. Later, I will test the 3M of this shoe. Okay? Ito yung ating Air Jordan 1 Zoom Fearless.